Hello guys! Welcome back to my channel. So for today's video, kasi wala talaga akong may content guys! Wala akong may content! So ngayon, ang gagawin natin is gugupitan ko na lang yung buhok ko. What? So ayan ang buhok ko guys. Ayan siya. So hindi pa naman siya gaanong mahaba. Ginupitan ko kasi si Kevin kahapon. Nung una, ayaw niya eh. Parang hindi niya nagustuhan. Pero nung natapos na, nagustuhan naman niya. This time, ang gugupitan ko naman yung sarili kong buhok. Hindi naman siya masyadong mahaba, pero ano siya, nagda-dry siya sa dulo. Tingnan natin kung kakayanin kong kayanin kong gupitan ang sarili ko. Kasi nakakatakot din naman na pumunta sa mga salon ngayon kasi nga syempre COVID pa, 'di ba? Hinati ko lang siya sa gitna. Tapos meron ako dito pantali ng buhok. Ayan. Pantay kaya parang mas makapal yata yung dito. Ang hirap kasi kung hindi mo nakikita. Ang hirap no guys, lalo na pag wala kang kasama na nagbibideo sa'yo. Sariling sikap. Yan. Hindi ko alam kung pantay na siya sa likod. Pero sana mapantay ko. So yan, hindi ko alam kung pantay. Pantay na siguro. Ay, kayo na lang magmusga guys kasi hindi ko siya nakikita. So yan. Okay na siguro. Saka mahal-mahal ng gupit dito sa Canada guys. Sa Pilipinas murang-mura lang, tsaka nakakatakot din lumabas. Nakakatakot na paggupit. Yan. Okay na siguro yan. Tapos yung sa kabila naman, ay, Diyos ko po. No. Ayan. Mamaya ko na lang siya bababa. Pagkatapos ko, parang na boss ko. Ayan. Hindi pantay. Dapat bababa tong konti. Ito. Parang feeling ko mas makakapal itong dito. Pantay na ba? Ko lang kung pantay. Baba natin konti. Bababa natin. Yan. Okay na siguro yan. So, ito na. This is it. Nakatakot ako. Ang dami. Parang ang dami. Pantay ba? Ayan, okay na yan. Parang bahala na si Bata. Ayan. Ow! Parang hindi. Ah! Hindi ko na. Wala! Pinaiwan! Oh no! Oh my God! Ano nangyari? Ayan siya guys. Hindi pantay! Hindi pantay guys. Yung kabila naman. Ano naisipan ko? Hala! Hello! Hindi siya pantay. Tingnan niyo, oh. Yan yung buhok ko. Ayan, guys, yung buhok ko.
kayang itsura nito? Hindi siya pantay. Oh no! Hindi siya pantay, ano? Yung nga. Hindi ko kasi din makita. Hello, ang pangit. Ano kaya gagawin ito, guys? Nagkalat pa ako dito sa CR. Hindi ko alam kung paano ko rin medyo itong buhok ko. No, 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 no. Okay naman ba? Sa kabila. Papantayin ko lang siya kasi hindi siya pantay. Ang hirap ito kasi medyo makapal. Ang kapal ng buhok ko dito, hindi pantay din yung pagkakahati ko ng buhok. Alam, hindi ko yata kaya to. Wait lang guys ha, titingin lang ako sa salamin kasi tayo nahihirapan na. Ang hirap pala nito. Hirap. Ang hirap. Bruh, look at this dude. Wait till you see the. No, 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 no. Ang haba nito guys, oh. Ito yung kasi medyo hindi siya pantay dito. Ayun yung kinukuha ko ngayon kasi mukha tayong tangiks. Tayong tanga. Kita nyo ba yan? Ayan yung gusto kong gupitan kasi medyo mahaba-haba siya. Kaso hindi ko magawan ng paraan paano ko gugupitan ito eh. Mahirap mag-isa. Oh! Yan, tapos dito. Okay na ba? Tapos siguro iiksian ko na lang itong aking bangs. Konting-konting bangs. Kasi medyo haba yung sa bangs natin. Okay na ba to? Yeah. Kalat tayo. Dami na namang mo. Ow! Muntik na naman. Muntik ko nang magupit yung daliri ko. Pusit. Oh no! Hirap. Okay na ba? Hindi ko alam kung okay na yan. Hirap pala eh. Ayan o. Parang meron pang ano dito daw. Yung, oh yun o. Yun! Yan. Okay na ba? Okay naman, diba? Maganda naman siya. Feeling ko maganda naman siya. Hindi lang siya pantay kasi medyo mas makapal itong sa side na to kaysa dito. Pero parang okay naman siya. Pero hindi ko lang siya makita sa likod. Hindi ko makita sa likod eh. Kayo na lang humusga.
ano tayo dito eh, sariling sikap tayo eh. Wala tayong kasama. Yan. Para ano lang, wala lang yung mga dry sa aking hair. Nandito. Parang tanggalin ko ba kaya ito? Walang saksakan dun sa CR. So, plancha tayo ng buhok dito. Tingnan natin kung ano. Kung sariling sikap pa more. Alam nyo guys, nag-iisip din ako ngayon ng, dahil nga, di ba, tapos na yung exam ko, tapos na yung IELTS exam ko. So dati kasi hindi talaga ako makapag-video dahil nga meron akong mga may exam ako, kailangan mag-review. Tapos nag-work pa tayo, diba? So walang oras talaga mag-film. So nag-film ako kasi day off ko. So ayan nga, naisipan kong gupitan ng buhok ko. Ay madami akong napapanood na I cut my own hair. So ginawa ko din sa sarili ko. Nainggit ang lola niyo. Ayan. Not bad, diba? Ang ganda ng buhok ko pag naka-plancha. Pag naka-plancha. Pero pag ano, pag hindi, wala. Pero pantay naman pala. Makikita mo eh. Oh. Yung kasing kanina, yung pagputol natin ng buhok kanina, ang pangit. Hindi pantay yung pagkakagupit ko ng buhok ko. Pero ngayon, tignan mo siya. Ay, nagugustuhan ko na siya, te. Pero kasi ako nasanay ako na long hair talaga. Pero okay naman siya, ano. Maganda naman. Not bad. No. Ayan. Iniisip ko kung magmumukbang ako. Kasi ang ginagawa ko kasi guys, pag bago matulog, nanonood ako ng mga mukbang na videos. Tapos, naisip ko, kung magmumukbang na lang kaya ako. Pero parang, ang layo niya sa sa content ko. Hindi ko na tuloy alam kung ano yung content ko talaga. Baka magmukbang na lang. Kakain ka lang. Kaso iniisip ko kung may manonood. Manonood din. Okay na siguro yun. Lipit ko muna itong aking plancha. Alam niyo itong plancha na to, ang tagal-tagal na nito sa akin. Ilang years na to? 5 years? 6 years na to yung plancha na to sa akin. Hanggang ngayon buhay pa. Tsaka nabili ko lang to sa ano. At saka maganda siya. As in, maganda talaga to. Nabili ko to online eh. Online ko lang siya nabili. Tapos meron siyang mga may a-adjust mo yung kung gaano kainit ang gusto mo. Ang tagal na nito. So, ayan guys, ang aking hair. Diba? Not bad. Not bad na rin. Nagustuhan ko siya, promise. Akala ko kanina, pangit kasi nga parang hindi talaga pantay ang pagkakagupit ko dito sa buhok ko, no? Aminado ako doon. Pero in fairness naman, nung pinlansya natin, naging maayos. Sa mga gustong magpagupit sa akin, comment down below. Joke lang. Ayan guys. Yay! Short hair! Yay! At saka mainit dito sa Canada, kailangan din na magupitan ng buhok. Summer ngayon dito sa Canada, pero patapos na din naman ng summer. So ayan guys. Yung last na short hair ko guys is sobrang tagal na. As in, matagal na nung magka-short hair ako. Pero, ayan nga. Hindi naman siya sobrang short, pero okay na din. Para hindi na din tayo mahirapan sa buhok natin. Kasi medyo mainit talaga dito ngayon sa Canada. At madali tayong pagpawisan. Ang problema lang, sobrang kapal oh. Ang kapal ng buhok ko. Parang
mukha siyang hindi makapal, pero makapal yung buhok ko, guys. Kaya ang hirap din gupitin kanina kasi isang buwan lang na gupit ang aking ginawa. So, ayun lang, guys. I hope na nag-enjoy kayo dito sa video ko. If you did, please give it a big thumbs up. And sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, ano pang hinihintay nyo? Mag-subscribe na kayo dito sa channel ko. And pakishare nyo na din itong video na ito kung nagustuhan nyo. Sa mga merong suggestions na panibagong video, please comment down below. Comment lang kayo dyan sa baba, guys, kung ano yung gusto nyong next na gawin na video ko. Thank you, guys, for watching. And sana mag-iingat po kayo palagi and keep safe. Bye!